Good morning. Good morning. Dito po kami nagstay. May aming maliit na tubo. May pahatang bamboo siya. Ano siya good for ito? Ito kami motor. Ito litong bomba. Iingay po yung mga sa kabilo. Kahila. Dami nila kaya maingay. Sakit sa tenga yung mga sunod yung mga bunganga. Tsura mo. Sabi, pack, pwede na. Ipan. Ayan, may ganyan dyan. Patak. Hindi nga natin nagamit yung trend. Kung gamit yung dito. Liwanag yun. Ang linaw, no? Ayun, dapat ang-short ako. Malinaw, no? At panira lang doon. Doon, sa Dalampasigan. Sarado pa eh.
Yung tindahan. Saan pa ba? Wala na naman ako. Ate, pwede na po ba mag-order ng ano? Milo? Milo? Ah, pwede na. Sarado lang yung tindahan nila. Yun yung sumabit. Oo, sa lubak sa Mapita View. Nawarap. Hindi naman. Na ano lang. Na out of ano lang. Tumama dito. Ay, oo nga. Gastos. Tutulog niya. Breakfast tayo. Milo. And tira. Doggy. Doggy. Bibili niyo yan doon. Malapit sa tindahan lang dito. Doggy. Ito po ay 18. Ito ay 8 pesos dito. Hindi naman ganun kaginto. Hindi naman sapat lang. Yung mga may gusto pong mag-tent dito, pwede daw po dyan. Kaya lang madilim. Tsaka kagabi maraming maulan pala. Ayan. Kaya maganda naman. Kung sanay naman kayo. 500 temperature. It's time to swim. Gray ang sun. Hindi siya white. Gray siya. Pero pino. Yun naman ang kagandahan. Kaya ko. Iniwan natin. Medyo madumi lang dito sa bandang Talampasigan. Pero pagdating naman dun sa tubig, malinaw. Look. Yes. Iniwan natin sa Palawan ata. Lamig. Dapat. Oo, sa bate. Guys, hello! We're here at Suwa, Pangasinan. Ano? Masimiray. Masimaray. Woo! Lubog tayo.
Teka na, stop ko. Yan. Titingin ka ha. Titingin ka. 1, 2, 3, go. One, two, three, go. Huwag ka na umandar, lubog lang. Inaangat mo yung puwit mo kasi. Upo ka lang. May dumating ng mga bangka. At marami silang nahuli. Hehe. Parang gusto ko sumilip mo. Marites. Ito sa kabilang side is Damasinare Cove. Medyo may kamahalan to kasi private resort. Pero maganda naman. Ang mayaman. 6,000 yung room. Push mo yan. Pero wala silang tent pitching. May bar and restaurant. Kaya kagabi may mga nagkakakantahan. Wala daw silang tent kasi ang dahilan. Dahil may mga rooms daw sila. Ano ba? Pero ang pinakamura kasi at good for 2 person, 6,000 na eh. Tapos may guard sila. Ayan. Parang sa ano no, Zambales. Pero at least sa Zambales, pwede kang mag-entrance fee. Saka may tent sila doon. Sa Crystal Beach. Isda. Saan? Wala Ah, po, yan. meron na lang kayo natira. Doon po sa kabila, marami. Presko. Kaya lang, malayo pa tayo. May puno din po dyan dito lang. Wala rin tayong lagayan. Sige sir, meron pa sir. Ay, mga ano, lapu-lapu. Hindi, alo-alo. Ano, ano. Basta may kulay na ganun. Presko. Kain tayo guys. Mayroon na bangus. Kain. Binili pa namin to kagabi. Dun sa pagbaba ng Mapitang Hill. Na? Okay, ready na. Thank you kuya. Ano po pangalan nyo? Sige, pag ano, papuntay namin yung iba kung gusto nila dito. Nagre-reserve din kayo? Oo, nagpapa-reserve kami. Ah, kunin namin yung number niya na. Sige po.
Hi guys, pauwi na kami. Ito yung pinuntahan namin sa beach na si Lorraine. Ayan lang po pala yung dinaanan namin. Gabi di na kami nakapag-video dahil low bat. Sobrang nakakatakot yung daan na paggabi kasi kabila. Tapos walang mga kabayo makakita. Parang wala siyang katapusan. Parang marunong turn ka na. Kaya yung sa mga gusto kong dito Dagat talaga siya, halos walang pampa. pero may mga masasagutan pa rin. Ano yun, dagdal ako ng dagdal kanina, wala pa lang. Hindi pa na nakapinig. Okay ha. Ito yung hello guys, pa kami, pauwi na kami. Inaanan namin kagabi. Nabot na kami ng magdidilim na sa sobrang layo habang itong ano na to. Dapat sa Dagdag Beach kami. Kaya lang may nakapagsabi sa amin na mas safe na dito sa Masayang mas malapit. Yun nga lang yung daan, ito siya. Konti lang yung mga kabahayan tapos sobrang nakakatakot pag padilim ko. Konti na lang din yung masasalubong mo pag pauwi. Dito na lang may natanungan tayo kung maganda rin naman yung beach na. Time check. 9:30. 9:35. Yun nga po. Wow, talaga. Dito yun, di ba? So, pauwi na tayo ng Manila. 5 hours, 6 hours, 7 hours. Depende sa stopover natin. Ubat. Magtuturo ka, mahal. Sabi naman nila wala doon talaga ibang daan. Dito daw talaga. Murang lupa dito. Helmet ko. Ito yung matanda, oh. Di ba yun yung matanda? Oo, tinanungan natin kagabi. 4 kilometers pa po. Oh, di ba parang ang bilis? Parang walang katapos. Hindi, pero parang ang bilis, no? Parang Kaya kakaalis. syempre, pabao, pahulin tayo. Ha? Pag pupunta kayo, parang yak mahalin. Kahit araw, bihira lang din yung nasasalubong natin, no? Mukhang naalala tayo ni Lolo, ah. Ha? Mukhang ito yung mga Sabang Domingo mahal. mukhang ito yung nagtanong sa atin, ah. Sa akin, ah. Ito yung Alaminos, oh. Alaminos. Saan mo gusto? Oo, sa'yo. Sabi mo gusto ko sa bundok, eh. Yung gas mo, gusto ba? Ha? Yung gas mo, gusto ba? Kaya? 3 bars pa. 2 to 3 bars. Meron naman ako yung baka. Pero parang yung baka. Papapalayo tayo sa Alaminos, eh. Di ba sabi niya? Kung malayo, papapalayo nga lang kayo sa Alaminos. Oo, ang uwi natin is yung kagaya pa rin kahapon. Oo. Tayo. Eh, may araw naman, eh.
ganito yung daan. Oo. Mas safe to kaysa ano. Pero parang dinggalan talaga. Mako-compare din namin yung dinaanan namin sa Aurora. Hindi naman talaga bundok-bundok talaga kasi maraming zigzag talaga yun. Dito hindi naman masyado. Parang mataas talaga yun. Fish pan to eh. Mm-mm. Yung tricycle. Mabait din sila dito. Amin sa butang. Biyahe tayo ng ganyang kainit. Pero okay lang. Memories yan. Thank you Lord sa magandang panahon. Sana kulimlim lang kung napaulan. Okay lang kami. Yun na. Mga ilang minutes yung biyahe doon. Yung sa liblib na yun. Tablet lang kung pauwi. Parang siguro mga 15 minutes na. 15 minutes. Oo. Tulad ng traffic. Ang ganda mo. Mga masasalo. Parang Baguio feel. Ito yung dalawa. Ito yung mga truck oh. Dito ako kinabahan. Saan? Ito yung wala akong makapasukan. Ito, bundok pa pa. Woohoo!
Guys, update. Nandito na kami sa mga tawern. Ang ganda. Dito kami sa 7-Eleven. Ayan. Ayan, naka-choco. Kahit mainit. What else? So, ayun guys. Thank you po sa panonood nyo. Itong rides na to ay isa sa mga hindi ko makakalimutang experience kahit nakakapagod, nakakatakot, masakit ang katawan, pero worth it naman. Ayun, habang bata pa, habang malakas pa, mag-travel tayo. Let's enjoy life. Thank you po sa inyong lahat. God bless! Please like, share, and subscribe and hit the notification bell.